Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron
Secret. No. Wala namang family. Okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 Legal. lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much.
Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh, no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Pick. Oh, no. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga.
Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine,
Pero ngayong araw na to, ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo susubok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling madaling bato, bato. ang tatagukan Tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Kundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ay, ikaw Ah, ay Hopya, mamayari. baboy. hopya kundol flavor. Samanta... Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Ay, bakit yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sa camera. Sakit to sakit. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan kasagutan ay ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ay, salita ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting
Maaring yan ay isang pantasa. Pinakita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa Madaling Bato ay calculator. Ulikal ka. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na binabalikan. Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng Madaling Bato ay heartbeat. Oo, makikinig ka na nga lang ng music, di mo pa kami papakitain. Charot lang. Bidarot. Pero dude, bilang isang artist na talaga nagkikreate ng mga Iba't ibang jingle. iba't ibang jingle, Talagang ganyan. song oo. sa ibang tao. Nadalian ka ba sa pag-create ng jingle ng Love Radio? Hindi, dude. Marami magagandang kanta yung Love Radio na at hindi alam ko sa sarili ko na hindi ko matutumbasan yun kasi ano na yun parte na ng history ng Love Radio. Kumbaga Napaka-humble mo, dude. Yes, pero ako naniniwala ako na kaya natin baguhin yung timpla ng mas makabago, modernong tunog naman. Yun ang naramdaman ko, dude. Yes. Nung pinakikinggan ko yun, sabi ko parang it's a brand new me, it's a brand new Love Radio, Yes. it's an elevated Love Radio sa makabagong panahon na kasama ang AI. Yan. Ganun talaga. Kailangan yun Kailangan yun. And kailangan mo na talagang sumabay sa lahat. Kailangan mo nang alamin kung paano yung pinaka-proper na technique ngayon. Kasi kung hindi mo alam, may pag-iwanan ka. Ay, ganun ba? Yun talaga. Kaya pala naiwanan yung kilala natin dyan. Wow! Yun talaga yun. Kaya pala naiwan yung kilala namin dyan. O, ikaw nakikinig ka ngayon, naiwanan ka. Kasi nga, hindi ka naghanap ng bago. Yan. Diba? Ganun lang yun Anyway, kabisyo. Ito bagong mga sikreto na naman ang mapapakinggan ninyo simula ngayong Lunes, April 6. Kaya naman, kabisyo, kapit ka lang dahil mamaya mapapakinggan mo na ang Rocky Secret File with Titan Jello sa aming pagbabalik. Kasama pa rin si DJ Rocky Tera. DJ Titan Jello. At kayo ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa pang i-memorize yan. Basic! Susunod na ang Rocky Secret File with Jello. DJ Rocky, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다.
Hello kabisyo, hello mga mahal. Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69, 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till Cellphone you see. yan Cellphone yan mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday, patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye!
Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil paso-paso. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya.
Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si... Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret File with Jello. Hi, DJ Rocky and DJ Jello. I'm a silent listener of your show. Maraming secret files na akong narinig. Different stories, different levels of pain. And I think this is the only medium that I could express what I still feel until now. It's been 4 years. And I still can't let go. Itago nyo na lang ako sa pangalang Brie. And this is my secret file. I
I applied for an office position sa isang company. And yung boss doon is a distant relative of mine. The company was a mess when I entered the company. And as one of the clients facing employee, it was part of my job to fix customer service and the image of the company. The company went to various transitions from partners to employees. Then I was asked by my boss to be his assistant. And without any hesitation, tinanggap ko. Since my previous positions were already occupied. Dahil nag-hire sila for those positions. Okay naman lahat. I was effective with my job. Until one day, nag-travel kami for an event he was part of. At dito na nagsimula ang lahat. 3 days yung event. We traveled for 10 hours para makarating. During our travels, we were able to talk a lot about anything under the sun. Tawanan, tuksuhan, ganun yung mga usapan. Then we arrived sa beach hotel around 9 p.m. Sakto, parang may event ng LGU and may party. So my boss asked me, napuntahan namin. Maglakad lang kami sa gilid ng dagat. Medyo tipsy siya noon kasi he was drinking while we were on the road. Habang papunta pa lang kami sa party, bigla na lang niyang hinawakan yung kamay ko. Literally like holding hands, DJ Rocky and DJ Jello. I was so shocked pero pinilit kong maging kalmado. He had a few drinks dun sa party ng LGU. So, I asked him na kung pwede bumalik na kami sa hotel. Nakasunod yung driver. Dala-dala yung kotse. But my boss insisted na maglalakad na lang kami pabalik. So habang naglalakad kami pabalik, bigla na lang siyang humiga sa white sand. And he said, "Bri, halika, higa ka rito. Ang ganda nung langit, oh. Ang daming stars. Mag-stargazing tayo." And without hesitation, humiga ako sa tabi niya. I was silent the entire time. Pinanunood ko lang ang mga bituin sa langit. Hanggang sa nagsalita siya. Sabi niya, "Magagalit kaya yung ancestors natin, Bri, pag sinabi kong gusto kita? I'm sorry, ancestors, pero I like Bri." Naistatwa ako nung sinabi niya yun. Wala akong masabi at hindi ko rin alam kung kailangan kong mag-react that time. Dagdag pa niya, "I like you, Bri. Ang gaan mong kasama. Kasi palangiti ka. And you make people around you happy. Aside from your prettiness, I immediately hired you when you applied kasi na-starstruck ako sa'yo. Yung gusto na kita the moment you entered my office, wearing that black blazer." Wala akong nasagot dun, DJ Rocky and DJ Jello. But my heart was so happy. Yung para bang may butterfly sa stomach ko, ganun. I was under his team for almost a month that time. And it felt weird nun kasi nag-update siya sa akin. So iniisip ko, baka parte lang to ng trabaho ko. O di kaya, iba na ba to? And those revelations he spoke was my answer dun sa mga tanong ko. I simply told him, "Okay ka na, sir. Malalim na ang gabi, maaga pa tayo bukas." Nakabalik na kami sa mga room namin. Katatapos ko lang ding mag-prep para matulog. And then someone knocked on my door.
si boss. May hawak-hawak na paper bag. At doon sa paper bag na yun, sunglasses na binili niya para sa akin. Maya-maya pa tinanong niya ako kung pwede ba raw siyang pumasok. Hindi ako nagsalita, but I opened the door. At sa pagpapasok ko sa kanya, sa kwarto ko, doon na may naganap. May nangyari sa amin. I know. Maling-mali. It was wrong, but it felt right. Kinabukasan, I acted as if nothing happened. Kasi baka nga dahil lang sa lasing siya noon. Fast forward. Nakabalik na kami sa city namin. I continued working. At tinanggal ko na lang sa isip ko yung nangyari. Not until minessage ako ni boss after work na susunduin niya ako sa house namin. At ganun nga ang ginawa niya. And again, may nangyari sa amin. Hindi ko alam kung ano kami pero masaya ako. Napadalas na nagganon yung mga nangyayari sa amin. Typical lang kami sa opisina. Boss ko siya. Minsan wala siya sa opisina. Minsan ako naman ang wala pero nandun siya. Normal lang na napapagalitan niya ako. At normal lang na napagsasabihan ko siya tungkol sa negosyo niya. Especially sa operations. Yung parang I help him run the business kasi he's the type of boss na hindi confrontational. Kaya inaabuso siya. So, ako yung nagko-confront dun sa mga partners and employees niya. And he literally share everything to me. And the common things na napag-uusapan namin ay company problems and yung struggles niya sa marriage niya. DJ Rocky and DJ Jello, we are on a situationship. But I never advise him to leave his family. There are days na napapagalitan niya ako sa failure ng ibang departments. And one time, naiyak ako. Naiyak ako sa workmate ko. At sa sobrang galit ko sa kanya, di na ako nakareply sa kanya. Di ko sinabi sa kanya na nabusy ako. Then he kept messaging me, sorry until 3 a.m. I was awake but I did not respond. Late kami ng mga workmate ko na nakarating sa opisina. Dahil sa puyat, hinatid namin sa emergency room yung kasamahan namin. At doon pa lang nalaman ni boss ang mga nangyari. I was quiet, hindi ako nagsasalita. It was 3 p.m. when I asked for permission kung pwede kami mag-early out. Kasi pagod na kami. And he approved. At after noon, he messaged me. He texted me. Bree, you can really be honest with me. Pwede mo kong pagalitan o mapagsabihan. Natatakot lang talaga ako. So I replied, noted po, sir. Pero ba't naman po kayo matatakot? Then he said, takot ako, Bree, na baka iwan mo ko. Then sabi ko sa kanya, sa anong way po naiiwan, sir? And he replied, on what happened on the beach. What I felt. What we felt. I'm sorry, Bree. Kaya kita napapagalitan. Kasi nagseselos ako. Nagseselos ako sa mga ibang empleyadong close sa'yo. Lalo na pag lalaki. Lalaki ako. Kaya alam kong gusto ka rin nila. And I can't share you with them. DJ Rocky and DJ Jello. Sa nabasa kong yun, nanginig ako.
nanginig siya. Nanginig. Yun ang ano yan, no? Pamutol. Nanginig. Nanginig siya. Ay, Kasi nahilo siya. aroy. Charot! Oo nga pala. Hello mga kabisyo, kakagardo na ako. Parang kanina pa ako naka-expose. Kaya nga dude, grabe, sobrang sipag ni Titan Jello. Palakpakan natin siya sa kanyang kasipagan. Makita ko lang yung mukha ko. Uy, congrats daw sa running event mo. Running event ni, ano yun? Ni, sino ba ito? Maratoni. Maratoni. Hindi, I mean sa running finisher ka, diba? Isang oras ko lang nakuha, yung 10K. Wow! Tumatakbo ka pa talaga. O pag nangu-hold up dati. Praktisado ka pala eh. Pakisado, pag nakakablit na mga kwintas. I knew it! Hoy, birthday ni Tin Rivera pala last week. Happy birthday, Tin, and God bless you. More blessings to come, Tin. More blessings to come, Tin. You are the best. Ay, pumapasok yung music. Wala na kaming nilalagay. Yan. Baka wala naman kami monitor. Gusto ko lang naman ay yung totoo. Kamusta mga kabisyo? Kamusta ang inyong long weekend? No? Mahabang holiday. Naging ilang bang araw ba tayo napahinga? 1 week, dude. 1 week, 7 days. Grabe. Mga 5 days. Ay, hindi. Yung 7? off-air talaga. Wednesday. No? Grabe. Ang haba ng ating pahinga. Ang haba din na naging session ng mga lasinggero. Habang patay ang Panginoon, kayo'y umiinom. Nung nagising ang Panginoon, kayo'y matitino na at wala nang hangover. Yun, oh. Diba? Grabe nga yung no? Ay, meron ba kaming pinuntahan nga? Pumunta kami ng Antonio's. Ay, Antonio. Sa PGA Cars. May Antonio sa PGA Cars. Ayan, Kung saan nandun yung mga mamahaling sasakyan. Ayan. Oo. Mamahaling sasakyan. Ano mga nakita mo, dude? Yung mga nakurap. Charot! Ay! Nakita ko dun yung binili nung isa. Yung sinasabi nila na binili nung isa. Tapos, dahil nagkabulagaan na, kinuha ng gobyerno. 'Di ba? Parang ganon. Tapos, gusto ko makakita ng mga ganon. Dinisplay na lang dun. Pero alam ko may nakabili ulit. Parang in-encash yata ulit. Tapos, pinaganon na. Shout out sa inyo. Pero grabe, di ko, parang sa mga mahiyaman, sobrang barya lang siguro sa kanila ng ganung mga sasakyan. Like, 29 million, 20 million. Kay Titan Jello, sobrang barya lang sa kanya yung 20 Ay, wala po. Alipin po ako na sa lapi. Isa lang po ako nagtatrabaho ng ito dito. Diba? Yun po. Pahingi naman ng pahingi naman ng ayuda. Pa-interview kasi. Nagpa-interview. Ayun. Nagpa-interview? Yan ang sinasabi kong hindi nagpa-interview. Hindi na sana na Bulgar. Daming cars Kaya nga Uy, bakit di na daw tayo nagpo-post ng Di po, baka po yung mga nagdaang araw dahil po Holy Week, wala po talaga. Kasi binigyan po na muna natin ang pagkakataon ng bawat isa na magnilay-nilay at makapag-isip ng mga tama. Pero gumawa po kayo ng tama dahil nag-inom kayo sa inyong mga tahanan. Nag-inom ba kayo, dude? Hindi, dude. Bawal. Strict kayo? Hindi naman. Ayoko, hindi naman. Hindi na nainom. Hindi naman. Wala rin makakainuman. Siguro, family time. Family time. Yan. Family time is the most important time of all. Yeah. Oo naman. Yung pamilya ni Titan Jello talagang Madami. Iba-iba
Talagang iniingatan mo yan, no? Iniingatan ko talaga Kaya yan. pala 1 week yung binigay sa atin para mabisita mo lahat, no? Siyempre, isa na lang. Uy! Okay, kay Engineer Denmark from Riyadh, Saudi. Hello po Yuri sa from inyo, Singapore. Hello rin kay Yuri. Karen. Yan, no? Yun lang. Nagbisita Iglesias kayo, dude? Si Mami lang. Ah. Nag-ano siya. Ako sa bagay, hindi Yes, pala kayo yun pa siya. makakabisita Iglesias. Yan, Kela. Bumisita RN. lang ako sa mga sa mga... Kamag-anak. Ganun. Pamilya. Pamilya. Si Diesebel. Majin Boom Mixer. Taray naman ako. Ayun, no, si Majin Boom Mixer. Hello from Cavite. Hello po sa mga taga Cavite. Adonis Bersamina from Abra. James Denver. Watching from Barcelona. Uy, gusto natin din mapuntahan yung Barcelona, no? Barcelona Street sa akin. Europe tour kayo, kaya nyo naman. Barcelona Street. Ganon. Barcelona, Spain, dude. Ah! Europe Cubao or Europe Guadalupe, ganon. Kaya yun. Magkano lang pamasahe ngayon? 30 lang. Ganon, no? 30 lang ba? 30 pesos. From Pasay to Guadalupe siguro. Guadalupe Station. Hello po sa mga taga Bicol, Kamsur. Good evening. At binabati ko lang din po pala lahat ng mga taga Universidad de Manila. Ang Uy, mga anong taga mga ginawa mo UDM. kanina dun? Wala lang. Kwento mo naman sa amin. Kulit-kulit lang. Kung may mga nakikinig na taga UDM mga dyan, ginawa sila mo na bahala. kanina? Wala dude. Ano lang tayo, nagkwento lang tayo. Anong kinuwento mo dun, dude? Wala dude. Wala tayo sila na bahala humusga kung may natutunan na wala sila natutunan sa Pero normally, dude, anong mga pinagsasabi mo sa kanila? Kung about paano ano yun, magsimula? about script writing yung tinakal natin kanina eh. Ah, talaga? Yes, so, as a kung writer. tuturuan mo ako ng pag-script Wala, writing, hindi ako paano? magaling eh. Putik yan. Radio script writing. Yan, O sa paano radio script mo siya writing. tinuro? Wala lang, sinabi ko lang sa kanila, basta galingan nyo lang sa buhay. Nasa inyo ang susi ng tagumpay. Ganon. Pero nag-ano sila, nag-activity rin sila. Yes, dude. Yeah. Tapos kasama ko dyan, siyempre, actually, na-meet mo na daw siya eh. Parang yung may programa ka pa dati sa baba, sa DZRH. Si, yung executive producer ni Bitag. Yan. Nino? Si Sabado yung apelido. Basta ganun. Pangalan, babae, lalaki? Lalaki, dude. Yung sa baba pa. Meron ka pang programa sa baba dati. Nag-DZRH ako. Yes, dude, yes. So, saan ko siya na-meet? Sa programa nyo dati. Kasi sila yung producer nun? Parang Sila ganon. yung nag-production team? Oo. Yeah. Sabado yung Yung kay apelido. kuya. Yes, Oo, kay Kong. Oo. Yun lang, dude. Yun, nakakatuwa din kasi, syempre, yan, nakakapag-kwentuhan tayo sa mga magagaling na estudyante. Jaime, good evening. Sabi naman ni Mr. Rhea, nasa YouTube pa rin ako, laging nakikinig ng Secret Files. Wow. Thank you po. Thank you so much. Hello po sa papa mo, si Marcelo Bentulana. Ayan. Good evening. Yun si She. Sino si She? She, hello. Hi sa mommy ni Tin. Tita, hello. Aki, hello. Cleo. Uy, kamustahin natin naman si Dut-Dut. Saan ka naman nag-Dut-Dut? May mga dinot-dot ka ba? Kaya, mga nagdaang araw, dude. dumut-dut ka ba ng mani? Anong mga dinut-dut mo? Bahay lang. Ayan. Donel Colinares. Ayan, good evening. Bahay lang? Doon ka dumut-dut sa bahay nyo?
Doon daw siya nagpakabait. Uy, sana all. Pare-parehas. Denmark, oh. 2019 pa daw, dude, oh. Makikinig. Brian Aquino. Arnold Baguhin. Yeah. Good evening. Shoutout daw kay sa pogi niyang jowa, si Albert Ramos. Ayan. Mary and Mohan. Ayan. Masyadong sagrado yung Englishera yung letter sender natin ngayon, no? Kabugera, no? Galing, no? Kasama mo kami. Aray ko. Kabisyo na magsasaya. Dude, ganda Ah, naman. magsasaya. Magsasaya. Oh, ano naman, dude? Rap? Rap naman. Ay, hindi, patugtugin natin. May buong version dito, no? Check nyo yung music video namin, Bray, dili. Hindi Davao. Manila to, Manila. Uy, si Joshua Quadra, oh. Oo nga Josh! Kasama mo. Kasama mo kami. Mali ba rin tono ko? Alin dito, dude, yung version? Kahit ano dyan, dude. Basta yung may kasama mo. Kahit ano dito, pinaka-latest na lang yung kukunin ko. Miss Rhea, nagpo-post pa rin po. Mamaya po makikita nyo po yung mga bago. Ayan. Matagal-tagal na Dude, lip sync mo. Gusto nyo mapakinggan yung Ronyan? Sige nga, dude. Katayin mo, dude. Grabe yan, dude. Nasa ko, nasa bahay ako, tapos Sama-sama. nakakatawa yan. Sama-sama. Ito yung ito yung raw. Ano yan, dude? January 9, Naisip ko nakahiga ako, tapos biglang pumasok yung tono. Yung tono, yung una. Ito siya. Araw-araw, kasama mo kami kabisyo. January 9. Blanco lang yan. Nakahiga ako. Ganun siya, dude. Ito siya. Ganito siya mag-work. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Tapos i-send ko na to kay arranger. It depends na sa kanya kung paano niya i-arrange. Basta ako, tatapusin ko lang yung work ko as a songwriter and composer. So yung structure, ako lang. And then, it depends na sa'yo kung paano mo i-mix. Hands off na ako din. Kabisyo, then... Yun siya. So, ganun siya. So, Hindi, pero dude, yung mismong wording. ako lahat yan. bali Tatapusin ko nakita yan, mo, dude. Yun na yun. Ito yung structure niya. Ganito ko siya binubuo muna. Galing. So, So, nung naisip mo lang, ang weird kasi niyan eh. Ang weird, ito ang nakakatawa doon as a writer. Bago namin isulat yung mga letra, dude, may nakikita kami mga notes. Naririnig. Hindi, parang ganun. Ang weird, di ba? Hindi siya weird. Ganun totoo. That's very creative. Ganun. Tapos nakiga ako nyon. Tapos biglang tumatakbo ko dun sa may hagdanan. Sabi, sigaw pa ako. Meron na akong narinig. Ano yun? Ito, pakinggan nyo. Tapos nare-record ko na. Parang, Ganda kaya, di ba? January 9. Lahat ng mga song ko nandito sa phone ko kung paano ko siya. May ano siya parang dokumentado. May kwento. Hindi, tsaka ang ganda, dude. Kumbaga, ang lakas ng recall. Tapos shoutout kay Romel kung paano mo minagic lahat. Ikaw na, saludo na ako sa'yo. Alam mo na yan kung ano yung mga ginamit mong tools. Ang galing mo, Romel. Pinagsamahan natin. Yeah. Notes, usually kapag ako, sa akin ginagamit ko is G or D ang gamit ko lang na notes sa tono ko. Pero kapag pinasa na natin kasi yan sa nagmi-mix,
Sila sa na final, bahala. sila na bahala kung ano yung touch nila dun sa vocals, kung paano rin nila i-mix, ano ba yung i-generate nila, it depends sa kanila na yon. So, ganun siya. Yung palang history ng Yes. kasama mo. Tsaka may nakakatawa yan. Ano yan parang 4 na version, dude. Ano yung iba pang version? Meron siya na parang nasa sasakyan naman ako, nakarinig ulit ako ng tunog. Sabi ko parang ito yung mas okay. Pero wala, pinatong-patong ko lang din. Ano naman yun? Parinig. Dude, wait lang 40 seconds na. Mamaya na lang, mamaya natin discuss yan. Sayang, no? Ganda-ganda yan. Yung may kwento yan. Oh, dude, kwento mo sa amin. Ayan. Mamaya-maya, dude, para kompleto yung kwentuhan. Sige, Tsaka sige, maparinig sige, mo yung one by one, yung step by step mo. Sige. Tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, handa ka bang ipaglaban ang alam mong maling pag-ibig? Mga kabisyo, hindi masama magmahal at umibig sa taong napupusuan mo. Pero kung may masasaktan kayong ibang tao, dahil sa pagmamahalan ninyo, mas mabuti na huwag na lang ipagpatuloy ang mga nararamdaman ninyo. Napakinggan natin mga kabisyo ang unang bahagi ng ating Secret Files na pinasa sa atin ng ating letter sender na si Bri. Mga kabisyo, alamin natin ang mga susunod na magaganap pa sa buhay ni Bri sa Secret File. Nag-apply ako sa isang kumpanya kung saan yung boss ko ay distant relative. Pagpasok ko, magulo ang sistema. Parte ng trabaho ko ay ang ayusin ang customer service at ma-improve ang company image. Eventually, ginawa niya akong assistant. Okay naman lahat at first. Pero nabago ang lahat during a 3-day work trip. After a long travel. Tipsy siya noon. Nag-stargazing kami. At inamin sa akin ng boss ko na gusto niya ako. From the moment na nag-apply ako. I didn't know how to react, pero kinilig ako. And that night, pumunta siya sa room ko. At may nangyari sa amin. Pagbalik namin ng opisina, normal lang kami. At tuloy-tuloy ang pagkikita namin outside work. Naging situationship ang relasyon namin. Kasi may pamilya si boss. Although, never ko naman siyang in-encourage na iwanan niya yung pamilya niya para sa akin.
Kaya lang habang tumatagal, nagiging complicated. Napapagalitan niya ako sa trabaho. At dahil doon nasasaktan ako. One time, hindi ko siya pinansin and he kept apologizing. Then eventually, umamin siya na natatakot siya, naiwan ko siya, at nagseselos siya sa ibang lalaki sa opisina. Sabi niya, hindi niya ako kayang i-share sa iba. Nang mabasa ko yung message niya na hindi niya ako kayang i-share sa iba, parang that was the first time na may taong natatakot na mawala ako. Nanginig ako dun. So my response to his text message was, hindi naman po kita iiwan, sir. Kung magseselos po kayo, sabihin niyo po nang ma-assure ko po kayo. After noon, naging smooth ang lahat. Then one time magkakasama kami, magkatabi kami sa kama, when a co-worker greeted me a happy birthday. Birthday mo? Tanong niya sa akin. Yes po. Sagot ko. DJ Rocky and DJ Jello, marami naman akong natanggap na greetings mula sa iba't ibang mga tao. Pero yung greeting ni boss, yun ang pinaka-nagustuhan ko. He texted me, "Happy birthday, Brie. I thank God for the person in you. Thank you for making me complete somehow." I felt special that time. Sobrang saya ng puso ko. After a week, nagyaya yung mga kasamahan ko ng hangout. Kaya lang, sumama ako sa mga workmate ko. I lied to him. Ang sabi ko lang sa kanya, kasama ko friend ko. Pero, yung boss ko pala, nasa labas ng bahay namin, waiting for me to be home. Pero hindi ako dumating. Galit na galit siya. And he told me, "That's it, Brie. Of all people, ikaw yung least person I expected to lie on me. I'm going back to my family." DJ Rocky and DJ Jello, nasaktan ako na hindi naman dapat. I didn't hear from him after nun. Hindi rin ako nag-reach out. Then a workmate of mine messaged me asking kung kumusta ako, nasaan ako. And I responded, okay lang ako. Nasa bahay lang, bakit? He did not respond. Then my boss messaged me, "Can we talk?" I replied, "Sige po, sir." After 30 minutes, nandun na siya sa labas ng bahay namin. Sumakay ako sa sasakyan niya. Nag-ikot kami ng city habang nag-uusap ng seryoso. Nag-e-explain siya ng side niya at in-explain ko rin yung side ko. Then he said, "I'm sorry, Brie. If tinakot kita na uuwi na ako sa pamilya ko." I was really mad kasi hindi mo ko pinayagang sumama tapos nagsinungaling ka pa. And at that moment, I felt na kailangan pala ako ng taong to. Kinabukasan, pumasok na ako. Ito yung whole day, may company meeting kami. Natapos kami ng almost 8 p.m. Ang akala ko, ihahatid ako ni boss sa staff house, pero hindi. Pumunta kami sa hotel. Walang nangyari sa amin dahil sa sobrang pagod. Kinabukasan, sinama niya ako sa isang event sa kabilang city. Natapos yung event almost 5 p.m. and gabi na nung we stopped by sa isang fast food. We had coffee and he asked me to call an employee regarding dun sa isang sasakyan niya. And every time na kinakausap ko yung mga workmate ko, kinakalmahan ko yung boses ko na friendly. Ganon.
Then nagalit yung boss ko, hindi raw dapat ganun makipag-usap sa kanila. Siguro nagalit siya kasi yung kausap ko, yun yung guy na pinagseselosan niya. Then he simply told me, you know what, Bri? Sometimes, being pretty is a curse. And he left. 5 minutes after, lumabas na rin ako pero hindi ko na siya mahanap. Hindi ko na mahanap yung sasakyan. So, naggalit na ako. Bigla siyang dumating at galit na galit akong sumakay. Tanong niya sa akin, ba't ka galit, Bri? Sabi ko sa kanya, hindi pa po tayo nakakauwi tapos iiwan mo ko. Paano ko uuwi? Then hinawakan niya yung kamay ko. At sabi niya, Bri, ba't naman kita iiwan? Sorry wala kasing signal dun sa pinagparkingan ko. Nagyosi lang din ako saglit. Hindi na ako umimik pero lagi naman siya nagsusorry. Hindi niya ako inuwi sa amin. Sa hotel pa rin kami natulog. Pagkarating namin doon, nanood kami ng movie at nagkwentuhan. Then it was around 1 a.m. Patulog na sana ako. Nagsalita siya. Sabi niya, Bri, maybe it's time. Tumitingin ako sa kanya. At tinanong ko siya, it's time na ano? And he responded, maybe it's time to put a label. Can we make it official? DJ Rocky and DJ Jello, hindi ko ma-explain ang mararamdaman ko noon, pero sobrang saya ko. I responded, okay. Hinawakan niya uli ang kamay ko ng sobrang higpit. At sabi niya, sana hindi na matapos to. So I continued working on his team. May mga event siya outside city. Pinasusunod niya ako secretly without my workmates knowing. Masaya yung puso ko every time magkasama kami sa ibang lugar. Kung saan we can be free. Malaya. Nagawin ko anong gusto namin gawin. Like holding hands sa public. Yung may freedom kasi walang nakakakilala sa inyo. Kaya lang, may hangganan ng lahat eh. Fast forward, nalaman ng asawa niya ang tungkol sa amin. I was forced to resign from the company. Sinubukan niya akong i-defend. Pero kahit magulo, pinili niya ako. Iniwan niya ang pamilya niya para sa akin. Iniwan ko ang kumpanya. Pero kasama ko si boss. He rented a space for me alone. At binibigyan niya ako ng monthly salary. Naganap ako ng online job. And after work, pupunta si boss sa apartment ko. Ang hirap for the both of us. Lalo na sa kanya kasi ang dali niya lang ako nakakasama before eh. Until one day. His wife held a knife, pointing sa mga anak nila because of the cheating issue. Yes, DJ Rocky and DJ Jello. Tinutukan ng misis niya ng kutsilyo ang mga anak nila. Para bang wala siyang choice but to let go of me. Nakatanggap na lang ako ng isang mahabang mensahe tungkol sa nangyari. Na kinakailangan niya na akong i-let go. At kailangan niya nang gawin kung ano ang tama. At the bottom of his message, he wrote, "You will have your success one day, Bri.
You are destined to be one. You are great. And I will always be proud of you. I'm so sorry, Brie. Until we meet again. That was the message that really broke me. He wasn't just a boss. He wasn't just a lover. But someone who believed that I am capable of doing something. And every time I travel alone, I used to think of him cheering for me that I could do it. It was with time for a very short, it was worth the time for a very short period of time. And that time was the only time I felt genuinely happy. Sa kanya ko lang naranasan ang totoong pagmamahal. Yung totoong pagmamahal kahit sa maling paraan. Yung taong takot na mawala ako, takot na iwan ako. Siya lang yun. Siya lang yung nagparamdam sa akin ng ganun. It's been 4 years, DJ Rocky and DJ Jello. Looking back, I believe he still did the right thing. And I think I should do the right thing by moving on. He was the unexpected love ever. It may not be present anymore, but in my heart and in my mind, it lives and stays. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Brie. At ito, ang aking secret file. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala siya. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy.
Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Minsan talaga, dude, may darating sa buhay natin sa hindi tamang panahon. Tama yung awitin. Oo. Kahirap talaga umibig sa hindi tamang panahon. Yes. Pero tamang tao. Pero alam mo, dude, kahit sabihin nila na tamang tao tong iniibig ko, mali lang kami ng panahon. Pag hindi pa rin nagtugma na ito ay tamang panahon, sa tamang pagkakataon, sa tamang oras, ibig sabihin, hindi pa rin yun yung tamang tao. Ibig sabihin, itong tao na to ay dadaan lang sa buhay mo para turuan ka ng leksyon. Pero hindi pwedeng manatili. Totoo. Sabi nga nila, merong 3 klase ng tao sa buhay natin ang dadaan sa buhay natin. Or may makikilala tayong 3 klase ng tao sa buhay natin. Yan. Yung unang tao daw, ito daw yung mananakit sa'yo ng sobra-sobra. Yung rason para ikaw ay matuto. Pangalawa, for a season. Ito yung medyo may katagalan. Pero hindi magtatagal ng sobra sa haba ng panahon. Or hindi hahaba ng panahon. And meron daw for a lifetime. Ito daw yung panghabang buhay nating makakasama. So 3 kinds of people that we will meet in our lives. Someone who will teach us lessons for a reason, for a season, and for a lifetime. So feeling ko, itong secret file sender natin na si Bri, nakilala niya lang tong taong to, si Boss, for a reason, but not for a lifetime. 4 na taon na, dude, na hindi pa rin siya nakaka-move on. Ano bang pwede nating masabi o maibigay sa mga taong nandun pa rin, stuck sa pagmamahal nila sa taong nakilala nila? Actually, dude, hindi ko masasabing stuck sila dun eh. Kasi alam ko na every single day nasa healing process pa rin sila. So ibig sabihin kung 4 na taon, yes, gumagalaw. Kumbaga, hindi natin siya pwedeng sabihin na hindi matatapos.
hindi makaka-move on. Mhm. Talagang ganun eh. Ang healing process sa sarili natin, hindi natin pa pwedeng sabihin na isang araw, 2 araw, 1 taon, 2 taon. Ibig sabihin yan, may tamang panahon talaga para maghilom yung mga sugat doon sa pag-ibig na inalay mo sa tao na yon. Masyado naging malalim yung pagmamahal niya dito, kaya ganun din katagal siguro yung healing process niya. It depends sa tao. May mga taong mabilis maka-move on. May mga taong mabilis makalimot. May mga tao naman na katulad ni Bri na matagal maghilom yung mga sugat na nararamdaman niya. Pero himayin natin to, no? Himayin! Ayan, himayin natin. Sige, go himayin partner. natin to, Kasi dude, may sinabi siya dun sa secret file niya, dun sa bottom part ng secret file niya, na pinaramdam sa kanya ni boss na takot si boss na mawala siya. Na para bang ayaw niyang mawala tong taong to sa buhay niya. So parang feeling ko at some point, no nakondisyon yung utak niya ni boss na valuable ako, mahalaga. meron akong worth kapag ikaw yung kasama ko. That is why stuck siya dun sa ganung klaseng thinking na si boss sobrang vinalyo siya. Inisip ko na, oo, baka talagang vinalyo naman siya ni boss, worth it naman talaga siya, pero hindi lang talaga para sa kanya si Bri. Gets mo? Kumbaga, okay, sabihin natin, etong si Bri, meron siyang maibibigay, may offer siya sa ating lahat. Maganda yung kaya niyang i-offer. Sabihin natin, hindi lang siya maganda, magaling pa siya na assistant, magaling siyang magmahal, pero hindi talaga sila swak ni boss. Kaya para talaga siya sa iba. So, yung ganong klaseng na pakondisyon sa kanya ni boss, parang feeling ko yun yung hinahanap niya ngayon eh. Yung validation na may worth siya. Hindi lahat ng tao naman pare-parehas ng katulad ng pinakita o pinaramdam ng boss niya. May mga tao naman na hindi niya kailangan sabihin yung nararamdaman niya sa'yo, pero pinaparamdam niya naman. So tingin ko, Bri, wag mong hanapin yung taong magaling lang magsalita. Ay. Hanapin mo yung taong talagang paparamdam sa'yo yung value mo. Kasi tulad ng boss na yon, sinabi sa kanya. Pero kung hihimayin din natin yung storya, pinakinggan natin mabuti, kitang-kita naman doon na kung talagang mahal ka ng tao na yun, hindi magmamahal yun na hindi pa ayos yung problema niya. Kailangan, kung talagang mahal mo yung isang tao, hindi mo lolokohin, hindi mo masasaktan kasi nga mahal mo eh. Inayos mo muna yung problema mo doon sa partner mo bago ka nagmahal ng iba. Pero para ipasok si Bri doon sa buhay niya na hindi pa sila okay, sinabi niya doon, natandaan ko yung medyo hindi daw sila nagkakaintindihan ng kanyang partner. Ng asawa niya. Asawa niya mismo. Si diba? boss ay may asawa, pamilyadong tao. Yes. Yung ganun linya na hindi kami nagkakaintindihan kaya magmamahal ako ng iba, red flag yun doon. Bilang isang lalaki, ibig sabihin may connection at meron pa rin silang relationship ng partner niya. Para saan? Maniwala ako sa'yo, di ba? Hindi dapat Bri ka naniwala doon. So given na naniwala ka, okay, tanggap na natin, nagpakatanga ka bilang isang umiibig lang, di ba? Ang tao naman talaga na umiibig, minsan nabubulag tayo eh. Totoo naman. At feeling ko talaga na-condition yung utak niya eh. Na-condition yung utak niya. At some point, na-manipula siya ng boss niya into thinking na mahal talaga siya nito. Na may value siya, na worth it siya. And feeling ko yung validation na yun, hindi mo dapat talaga kuhain sa ibang tao. Eh. Tama. Kasi kapag kinuha mo siya sa ibang tao, laging maalala mo to. Si boss. And laging hindi magiging sapat na ikaw lang. Tama. Lagi mong hahanapin yung pagmamahal mula sa ibang tao. At sabi nga nila, a person doesn't complete you, or ang ibang tao ay hindi dapat kumumpleto sa iyo. Yes, exactly. Dapat ikaw mismo sa sarili mo kumpleto ka na. Pag magmamahal ka. Oo. Parang kapag sinabi daw sa'yo ng isang tao na, you complete me, huwag ka daw maniwala. Yes, totoo yan. Red flag daw yun kasi you are already complete. Ang ibang tao ay pwede lang makadagdag ng happiness sa buhay mo, pwede makadagdag ng love. Kasi ikaw na mismo sa sarili mo,
marami ka ng pagmamahal. Kaya kapag merong nawala sa buhay mo na isang tao, parang hindi, masasaktan ka pero hindi ganun ka-empty. Bakit? Kasi alam mong mahal na mahal mo din naman yung sarili mo. And yung nadagdag lang dun sa pagmamahal na yun lang yung nawala. Pero ikaw puno ka pa rin. So, pagmamahal talaga sa sarili. Pero ganun pa man, partner, isang mahigpit na yakap kay Brie. Yes. Dahil hindi madali mag-move on. Totoo. Lalo na kung nasaktan ka ng sobra-sobra. Oo. Siguro ang pinakamagandang gawin mo ngayon, hanapin mo na lang yung manlilibre sa'yo ng hatid sundo. Oo. Kasi mapapatunayan natin ngayon na mahal ka ng isang tao kapag hinahatid sundo ka sa trabaho. Yes, hindi yung hatid, Sundot. sundota. Oo, tama ka dyan. Yes, di ba? Hatid sundo kasi mahal ang gas. Hindi yung Hatid sundot. Dapat yung pwede kang i-check out. Yan. Yung mag-add to cart ka, tapos gastos yung check out. Hindi yung Check i-check-in. Traffic, check-in muna tayo. Oo, Ganon. ito kasi nadala sa check-in, nag-hotel palagi. Although may panggastos talaga si boss, no? Tapos Siyempre. may allowance pa kasi siya eh. Sino ba namang hindi tatanggi dun sa offer na ganun sa panahon ng kagipitan, no? Pag inoferan ako ng ganun, mapapaisip ako. Charot lang, with darot ikaw, pag inoferan ka ng ganun. Pwede na rin. Ay nako. Anyway, Kabisha, if you wanna share our secrets, share it to us, rakitera@gmail.com. Kami po'y magbabalik para sa programang Top Secrets. Kasama pa rin si DJ Rakitera. DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Bree's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic! Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako.
Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Force, wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolong. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go!
Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Dito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw nito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa mukha. Hindi sa mukha mo ko paparilin. O sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa mukha. Yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin
ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya, Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Siya. Kami ay nauna. May panhawi ng
Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. na kundol. Ang pundol ay... Ayun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito may nagmamay-ari. baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy niya ay malinam na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sa camera. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa Madaling Bato ay calculator. Ulit, Ang Halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bigay. Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo na sabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa.
Ang susunod na salita ay lagitab. Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitan. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot. Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may question. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos Hindi, may lamang. lungkot. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan, kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh!
Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone see. yan Cellphone yan mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday, patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
nyo kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko.
Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, Jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mong best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yun! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Kasi yan binubudbud, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay! O sige, tagay! Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak.
Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay papait. Ganyan pala lasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan oradyo na- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's Kasi mapupunta sa Oradyo. Ako yung may suggestion. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos na. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Carson. Turquoise! Kabayan. Ano pula? May itlog ka bang? Tagay! Bakit may kagat? Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw isaw-saw sa kape. Kape. Na mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulog! Sinasabi? Gabigani! Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulog! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap! Wow! Ay, Empanada! ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Maskin! Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip! Calculate. Nagkakalculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Namamopya. Ang score ay mapupunta sa Oradyo. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. At
Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Oo nga eh. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Nangunguraka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal
Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Guys, it's top secrets time na. Baka gusto nyo nang tumawag. Kasi uuwi na kami sa mga kanya-kanya naming pamilya. Nakita nyo ba yung video ng anak ko na in-upload kanina? Yeah. Pakita ko lang kung gaano ka-cute yung anak ko, ha. As in talaga sobrang masasabi ko na cute yung anak ko. Si Jello, abangan nyo din yung kanya. Abangan nyo ang top secrets. Oh, yan o. Boom, boom. Kasi lagi siya nakatingin sa akin, kaya tuntua ako kapag nakaganyan siya, hawak siya ng tatay niya, tapos sa akin siya nakatingin. Parang, oh, my heart melts. My heart melts like... Kaya nga eh. Anyway, oy, tawag na kayo sa Viber number namin 0916-529-5595. Ang ganda nila tumawag kanina eh, no? True. I-check natin. Ay, eto si... access lang ng CCTV kasi worried lang ako baka nakita yung nagpapampa ko. yun ba talaga? Chares. Wala pang caller. Hindi pa sila sumasagot sa form. Kailangan po nila ibalik yung form na may sagot sa amin. Rain! Isha! Hello! Dude, ikaw yung nakapwesto dito kanina. Parang feeling ko makikita mo to. Yung itsura mo sa salamin. Ay, sa monitor. Hindi ko alam dun. Oo nga eh. Ayan, nalalaman na natin. Sino nga? Sino chat? Paolo. Baka si Sir Bo yun yung tumawag. Hindi naman. Ako naman, concern lang kung kailan kinabit. Kasi syempre, nagpapampa ko minsan. Nandito ako eh. Tapos ginaganon ko pa yung ano ko yun. Oy, ang kinis mo daw, dude. Desi Maraya.
Uy. Tawag ah. Meron na? Uy, excited na kami. Waiting. Huwag kang tumawag mo na kagad ng tumawag, B. Isiya mo, B. Nagdala ko yata yung Viber. Kasi naka... Ang tumatawag doon, tapos... Di siya nag-ano. Bigla na lang lumalabas na ang daming tumatawag. Ito doon, send ulit ako ng ano. Baka ano? Ito na, accept na ako. Okay. Hello, ma'am. Good evening. Hello? Hello, ma'am. Good evening. Nakasaksak na ba? Hello, ma'am. Good evening. Hello, ma'am. Tingnan natin. Viber naman. Oh no. What happened? What happened? What is happening? Ano sabi dun? Ano? Ano sabi? Hindi pa nagre-reply. Ano nang reply natin sa ating caller? Bukas pa pala yung ano ko. Erlinda, hello! Yesha, Jeric, hello! Ito na dun. Greetings lang, typing. Gulo yung buho ko. Nagulo yung buhay mo, dude. Nagulo yung mga buhay namin. Pero maganda yung napagkwentuhan natin sa labas. Oo. God is good, dude. God is good. Dito. Hindi, maganda yan. Yung ano, Mo naman. excited ako. Ha? Excited ako dun sa ano. Saan? New content. Okay, thanks. Uy, ituloy muna natin yung content ng isa pa. Diba sa madami tayong plano, puro plano tayo. Hindi tayo nagkakatime. Kulayan na natin. Kulayan na natin, dude. April na eh. May time ako sa Wednesday. Kasi in-schedule no? May time ako sa Wednesday kasi maaga akong papasok. Sandy. Accidental siya, St. Julie. Ang pogi daw ng katabi ko. Wow! Titangelo, pogi! Igop. Kathy, 17. Kat and Ness, Commonwealth QC. Mabuhay kayo. I can find this feeling any longer. Boss said, happy listening and watching. Ito tayo. Miss you, boss.
Bossing ko yan, oh. Love you, boss. Love you to boss. Always. Yun si Sir Sed Reyes. Boss Ed, baka naman may bagay sa amin. Kaya nga. Boss, baka bagay. Sir Sed, alam mo ba na meron akong pangarap? May pangarap kami para sa Boss Ed, intindi mo naman, boss. Ito, boss. May pangarap kami sa year na to ni Titan Jello. Ang pangarap namin para sa taon na ito ay magkaroon ng endorsement na kaming dalawa magkasama sa endorsement na yun. Kasi meron kami mga individual endorsements. Yes. Pero isa sa mga pangarap namin, bukod magkaroon kami ng guesting sa TV, gusto namin. Hindi, kasi part yun eh. Kasi gusto nga namin i-build up yung partnership namin eh, di ba? Gusto namin ng endorsement na dalawa kami. Oo. Sumagot, oh. I wait, reserve ko na kayo. Yun! Okay lang yan, Sir Sid. Wala kaming pipiliin. Basta bigay mo, tatanggapin namin. God is good. All the time. Sir Sid, kung gusto mo nga kahit Star City, promote namin eh. Gusto mo ba nang gumawa ng bagong jingle ng Star City? 'Di ba? Yung tara na, yung project mo. Dude, nanginginig ako doon. Sakto, may dumating kanina. Sakto talaga. Oh. Pero pwede niya rin tayo bigyan ng iba pang projects, 'di ba? Katulad nung sa Star City Jingle. Alam mo ba na si Sir Cedric ang may hawak nung project na yon during the time na may jingle ang Star City na kailangan i-release yung time na yun. At tinap niya kami tatlo nila Laika Barisa para kantahin ang Star City Jingle. Boss, I love you so much. Napaka-bait niya ni Boss Ed. Isa yan sa mga bossing. Love you. Totoo, boss. Si God ang mabait sa atin. Totoo yan. Wait lang. Nandiyan na ba yung color natin? Wala pa. Wala ba dun? Okay, lalabasin ko lang to. Sino yan? Iba ka talaga? Dude, iba talaga yung si partner, no? Ibay talaga yan. Mga kabisyo, sa mga tumatawag po, call lang po sa mga gusto pang umabol ng call, mga kabisyo. 0916-529-5595. Kaya ganun.
Si Silver? Bell? Hindi, Papa Pao. Nag-routine check na siya. Walang... Meron yan? Meron yan? Master! Hindi, tsaka mahalaga, walang wala pa to nung dito kasi dude, hindi mo minsan naggaganyan ako dito. Oo, dude. Yung parang kahit sa sarili ko lang. Pag wala pang mga tao. Ang dami, tapos... Anong problema? Hindi tayo naririnig? Kanina hindi tayo naririnig. Tapos ngayon yung mga... Bigla na lang sabay-sabay pumapasok yung call. May time talaga na ganyan. Tas ang hirap pumasok ng call. Oo, ba't kaya ganun? Ang dami nga nag-PM kanina. Ang dami mo nireplyan. Yung mga tumatawag din ngayon. So guys, if you want to share top secrets, pwede nyo na share yung top secrets ninyo. Parang awa nyo na. Oo. Kumbaga, steady ninyo ang mga linya ninyo kasi baka wala sa amin yung problema. Pero baka sa amin din yung problema. Pero subukan na lang natin. Naranasan ko to, dude. Naranasan ko yung wala akong color. Dati-dati. Yan. So, paano mo Isang ginawa? beses. Tapos yung si Dut na mismo, tumatawag din. Hindi pumapasok, dude. Gusto mo try ko ngayon? Sige nga, dude. Kasi para malaman natin. May nakita ko magandang pala. Nakita ko maganda, hindi ka na sinasabi. Hindi maganda. Hindi ko nakita pa yun. Lolo ko na naman. Ba't na naman? Hello? Malinaw naman. Narinig ko yung... Malinaw! Ikaw, Malinaw. magsalita ka. Malinaw. Hello, dude. Wala ka. Bukas tayo. Wala ka. Hindi kita naririnig. Naririnig ko lang yung sound. So meaning, yung connection. Papa! Hindi naririnig yung boses ni Zelo. Hello po. Di daw tayo naririnig, di ba? May Wala problema. talaga, wala akong naririnig mula sa'yo. Yung naririnig ko yung audio mo dito sa kay Dudut. Wala. Hindi, Papa. Pakinggan mo siya. So, Hello po. Hello po. Sige nga, Dud, salita ka pa. Hello, dude. Hello, dude. Hinaan mo nga, Dud, yung yung sound ng Hello, dude. Hello? Ito yung nakakalungkot. Ang lolo ko na naman. May mga bagay talagang kailangan natin tanggapin, mga kabisyo. Hindi ka marinig. Brother, bukas na siya eh. Ikaw yung hindi marinig. Ako, rinig mo, feeling ko. Diba? Kasi kapag gusto mong mag-talk, like, di ba, patay mo to, bukas lang to, tapos angat mo lang din yung audio. Wala eh. Baka may inabago kayo sa connection. Hindi po wala namang binago sa nilinis lang. Try ko nga ulit. Tawag ako, Papa. Sige mo, Master. Sagutin mo Tawag nga siya. ulit para malaman ni Sir kung ano. Actually, mga kabiso, kung bibilangin ko yung tumatawag, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. May mga 25 to, siguro. Hello po, ma'am. Ma'am, hello po. Hello po. Hello po, ma'am. Good evening. Good evening, ma'am. Hello po. Okay na? Ayun, meron ka. Meron. Meron na? Oo. Good evening. Meron, hindi. Pinatay ko na. Meron na eh. Narinig ko na eh. Oo. Baka depende sa ano. Hindi po siya si Boy Dut. Ano po namin yun? Tech po namin yun. Meron naman, pero sobrang hina lang. Sobrang hina. Bakit, boss? Ano daw yun, boss?
So nung lumapit ka sa mic, sobrang rinig. Hello po. Ma'am, hello ma'am. Ma'am, wait lang ma'am ha. Huwag mong ibababa ma'am yung call. Ayusin natin to ma'am ha. Okay po. Okay, thank you. Go brother. Ba't ka nang-stack up? Hello? Hello. Wait lang ma'am, wait lang ma'am. Ma'am, wait lang. Hello ma'am, can you hear me ma'am? Hello? Hello ma'am? Medyo malakas po, hindi ko po naririnig. Okay. Ma'am, naririnig niyo po ba ako ma'am? Hello ma'am? Naririnig ko DJ, kaso mas malakas po yung sound. Mas malakas yung sound. Okay. Wait, ayusin natin na. Eto ma'am, meron pa rin. Meron pa rin ma'am. Meron pa rin po ba? Sound of music ma'am, no? Or baka pag inere na natin siya, hindi niya na masyadong maririnig yan. So, familiar na lang ba siya sa program? Ma'am, familiar po ba kayo sa... Hello? Hello ma'am. Music pa din DJ. Music pa rin ma'am. Pero Sige, ma'am. familiar kayo sa programa, ma'am? Apa DJ. Okay, sige po. Sorry So, po nalate ako ng sagot. Nasa work kasi. Yes Okay ma'am, walang lang. problema. Alam ko matagal ka na po yata tumatawag ma'am no? Ilang araw ka na naghihintay. Hello ma'am. March 26 ma'am, no? Kapag naghihintay para matawagan. Hello ma'am. Hello ma'am. Hello? Hello ma'am, tama po ba ako? March 26 ka po bang naghihintay na matawagan ma'am? Hindi ko naririnig. Mahina ka po. Mas malakas yung music. Okay ma'am. Wait lang ma'am, ayusin lang natin. Hello po? Hello ma'am. Ma'am, wait lang ma'am. ma'am, sandali Pasensya lang po. ma'am. Yung music. Hello? Hello ma'am. Hello, ma'am. Standby ka lang, ha? Ay, naayos pa lang namin. Ayan, okay. So, ma'am, familiar po kayo sa programa? Hello, ma'am. Naririnig po? Yes or no po? Naririnig po, ma'am? Hindi niya na kami naririnig. Hello? Naririnig niyo Hello, po ba ma'am. kami? Hello, good evening. Pakisagot po kung naririnig po kami ng klaro. DJ, opo, naririnig ko. Kaso mas malakas po yung music. May music po ma'am. Okay. Ano tayo, DJ? Apo. Sorry. Wait lang ma'am, ayoko namin na nasasaktan ma'am. Pa-wait lang. Gusto nga namin pagaanin ang nararamdaman mo. Kung pwede lang namin tanggalin ang sakit ng nararamdaman mo, gagawin namin. Ang ganda mo daw, Mars. Salamat, guys. Wala tayong ibang Blooming mo nga, Mars. Ang puti-puti mo, Mars. Tapos ang ganda-ganda mo, Mars. Oh. Thanks, dude. Magkano gusto mo? Mas marami kang pera sa akin. Si Titan Jello, pag ganyan-ganyan lang yan, oh. Tingnan nyo naman, oh. Yan ang mukhang hindi kailangan ng pera. Ganyan, alam mo, dude, ganyan ako makipag-usap siya. Ano ko, yung parang, kawawa ka naman. Hindi yung parang pinapaan naman siya na kawawa ka naman. Hindi ka ba love ng mommy mo? Ma'am, hello? Hello po. Ayan, ma'am, mas klaro na po ba kami ngayon? Pwede na po ba tayong mag-proceed sa call? Naririnig ko DJ, kaso malakas pa rin po yung music. Sound, okay. Opo. Yung sound, no? Opo, yung sound. Sound ng ano yun? Galing dito. Eto, wala ng music? Ayan. Okay na po. Okay, sige. Let's go na, ma'am, ha? So, pangalan nyo, edad nyo, lupalop, saan kayo galing, lahat ng yun pwedeng gawa-gawa nyo lang para maprotektahan natin yung identity ninyo. And then, pag tinanong po namin kayo, ano ang top secret mo, diretsahan na po tayo, wala nang paligid-ligoy pa. Okay po ba tayo na? Okay, DJ. Partner, March 26 pa siya tumatawag sa Uy, March 26 pa. Thank you so much, mama, for waiting. Kasama nyo po, DJ Jello and DJ Rocky. So, kami po yung makakasama ninyo. Hello! O, sige, ma'am, standby na po tayo. Ate Ere na po tayo, ha? Thank you, Lord. Okay. Thank you, Lord. Lord, God is good. Thank you. Sabi ni Jessica, hindi kailangan ni Titan Jello ng pera kasi limpak na pera niyan. Oh, dude, diba?
Ang pera ni Titangelo ay limpak Saan mo nakuha yung ganda na pera. Hindi totoo yan. Nagkakamali ka. Dude, totoo yan. Si Titangelo ay humble lang. Ito na nga, tara. Secret pa. Top secret. Hi, Tigas Tito Clothing. We miss you. Baka gumagawa kayo ng onesie para sa anak ko. Oo, no? Oo nga, dude. Ikaw din. Gusto mo ng onesie. Ano, maliit lang eh. Sa akin pa yan. Oo. Daling niya sa akin. Oh. 18 years old. Petite? Saan nag-aaral? Charot. Selfie you. Tigas Totoy. Tigas Totoy. Ay, Si Enzo. Oo. O kaya, secret files or top secret, no? My secret, o kaya parang, my secret mom is, my mom is beautiful. Kala mo naman talaga gusto sa'yo nanay. My secret mom is my favorite. Ganon. Sa'yo, dad is my favorite. Ayan! Ang ganda dyan! Gusto ko yun. Gawan mo kami, ha? Oo nga, Tigas Tito Clothing, baka meron ka naman dyan mga No. Gawan mo ako t-shirt, call me daddy. Ganyan. Actually, pwede na lang yun. Call me daddy. Call me daddy. Ay, nako. Ay, eto si Tin Rivera. Gusto ko yung magpa-couple shirt. Ay, nako. Yan na, nakalimutan ko ilalagay ko. Jocelyn, Stephanie, Christine, Ma'am, hello. ready na po ba kayo, ma'am? On air na Martin tayo. James, Pagadian, Zamboanga. Hello, ma'am. JMD. Hello, DJ. Ma'am, ready na po ba kayo, ma'am? Mag-ano na tayo, mag-on air na tayo, ma'am. Hindi mo pala nakwento na yung no. Yan mo bukas doon. Yung tungkol sa Tapos, sa dude, gawa mo alam mo ng ba show. kung sino dapat ang mga pinipili ko na kumanta? Alam ko na sa panahon na nanganganak ka niyan eh. Wala, naka-leave ka niyan, di ba? Ay. Si Jules ang kinonta ko niyan eh. Si Jules na Oo. Wala, hindi talaga. Hindi, okay lang din, dude. Kasi, ang ganda naman ng kilalabasan. Si Ramel ng tumrabaho ng Siya ba yung na-meet natin last time? Hindi na. Iba pa yun, dude. Sama-sama Uy, dude, game. Ako ng contractor ng bahay namin. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras natin sa Bunga Puluan is already 11:56 p.m. at kasama natin na nag-iisang Basa Princess, DJ Rocky Terra. At kasama rin natin ang titindig sa mga ipinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. Welcome to the program Top Secrets, kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. And i-welcome na po natin ngayong gabi ang ating Top Secret Sharer. Magandang gabi. Hello, DJ. Hello po. Ano pong pwede namin itawag sa'yo? Gwen po. Gwen. Parang Bini Gwen. Yes, Ilang taon ka na, Gwen? 30 po, 30. 30. Sang lupalop ka naman galing, Gwen? Cavite. Cavite. Favorite namin yan ni Titangelo. Alright, di na kami magpapatumpik-tumpik pa rito. Gwen, 30 from Cavite. Ano ang top secret mo? Paano ba? Pwede mo akong i-bash, DJ. Ano po, tawag dito, kwento ko, actually may asawa po ako. Kasal po. And then, nung first year, okay naman, masaya naman po.
Then, parang, ayun, habang tumatagal, parang nagbago yung takbo ng marriage. Then, parang dumating ako sa point na parang di ko na alam yung worth ko nung kinasal na. Tapos ano po, yung parang ano kasi siya parang siya yung lalaki pero siya yung nagger sa amin. Naririnig niyo po ako? Yes, ma'am. Okay. Nakikinig mo na kami sa'yo. Ayun po, parang ano, ako tawag dito, siya, mapalamura. Tapos dumating kami sa point na namimiss physical na yung sakitan. Ganyan. Ayun lang naman yung bad side niya. Tapos yung good side naman niya is napaka-provider niya po talaga. Wala po akong masabi. Yun din naman yung nagugustuhan ng fam ko sa kanya. So ganun, wala po kaming masabi. Siguro, ano niya lang talaga, attitude po. Di ko rin po kasi ma-explain yung attitude niya kung bakit parang nagbabago. Everyday, ganyan. O siguro pagod, ganyan. Iintindi ko na lang po. And then, naulit po yung nagtagal siya ng 4 years. After po noon, yung parang ikaw naman DJ as a babae, parang napupuno din naman po tayo. Di ba po? Dumating ako sa point na may nakilala po ako. Yun. Malakas po yung ano ko, dating. Sino kamukha mong artista? Sabi nila, Maha. Maha Blanca? Salvador. Salvador. Totoo naman. Maha Opo. Salvador. Okay. So, may nakilala kang ibang lalaki, and then? Di ko naman po ginawa. Ano lang? Parang yung, di ko alam, situationship. Situationship with sipping? Charot. With harot. With harot. Ano? With harot. With harot. Hindi ikaw pala si Maha. Maharot. Ano nga, no? Kasi Maha. charot with harot eh. Sabi niya with harot eh. Sa'yo nang galing yun ah. Maha? Opo. Maharot. Harot. Okay, so may harutan. Pero alam ko naman po yung limit. So hanggang Yan. saan lang? Yung time ko, dun ko binibigay. Imbes na nag-stay ako dito kay husband. What do you mean time? Yung tipo, yung mga pagkukulang siguro ni husband ko, nagawa ni Guy. Ganun. Tulad ng ano? Hindi po kasi wala kami quality time. Pero nung rides, road trips, mga ganun po. Umaangkas ka dito sa Guy na to. DJ. Tapos parang nawawala yung stress ko. Di ba nga kasi parang na-burnout din ako sa work, sa kanya, sa marriage, ganyan. Tapos nung nakilala ko siya, yun, sumaya ako. And aminado naman ako doon. Hanggang ngayon, hindi ko makalimutan kasi. Hindi mo makalimutan. Hanggang ngayon, nagkikita pa rin ba kayo nitong Guy na ito? Hindi na pa. Hindi na. Hindi na. So tinapos mo na. So mga ilang buwan tumagal itong harutan na ito? Actually, DJ, nag-start po ng 2022. And then, 2 years nawala, 23-24. 25, nagparamdam po ulit. So nag-rides kayo ulit? Hindi na po. Mga coffee date na lang. Kapi-kapi lang. Pero with harot pa rin yun? Hindi na po. Hindi na siguro. Wala na. Ewan ko. Gwen, tuwing Parang nagkikita kayo, teka lang, sweet, Gwen, matanong ko lang, tuwing ba nagkikita kayo, may nangyayari? Wala po. Ano lang, kita lang talaga, usap lang, date lang? Date. Pero never may nangyari sa inyo o meron? Meron, DJ. Ilang beses? Once lang. 2022? 2025 wala na? Wala na, DJ. Kasi parang sa 2 years na nakalipas, mas parang naging okay kami nung husband ko. Tapos parang sa mga na rin advices ng best friend ko,
siguro yun nga, ginawa ko yung tama. Then, kaso binigyan ko po ng chance si husband. Hindi po nagbago. Yung tipong akala ko okay na, nagbago na, di pa din. So, yun yung current situation mo ngayon? Ngayon, sadly, may sakit na po siya. Heart failure. What? So, may sakit siyang heart failure? Si husband, apo. So, nagkakaroon siya ng heart failure. So, meron Nagkaroon na DJ. Ano na siya, meron na talaga. Mga 2 months na po. Pag sinabi nating heart failure, ibig sabihin, it will lead to a serious heart problem, ha? Apo. Kaya talagang, kinalimutan ko na din yung guy. Yun. Dahil ba parang, sa gusto mo siyang alagaan, dahil mahal mo siya, o dahil naawa ka sa kanya? nakahati ako, DJ. Kaya gusto ko talaga ko rin makausap ni DJ Jello. Kasi parang, hindi ko na din alam all this time nitong magmula New Year, January. Hindi ko alam kung anong tumatakbo sa isip ko. Kasi parang, andun ako sa pag-give up na sa marriage ko. Tapos biglang nangyari to na kailangan niya ako kasi ako na lang yung meron siya. Ayun po. Hindi ko alam kung happiness ko ba or mag-stick pa din ako kahit parang tinitiis ko na lang po ba. Pero ngayon, masaya naman po ako na inaalagaan ko siya. Wala naman pong ano sa akin. Wala namang ano? Parang wala pong pag-regrets. Parang hindi ko naman po iniisip na magsisisi ako at the end. Ganun. Parang happy naman po ako na natutulungan ko siya, inaalagaan ko siya. Ganun. Hindi ko po iniisip na yung mga ginawa niya before, hindi. Ang akin lang, Gage, hindi ko alam kung anong tama. Ngayon, kung parang inisantabi ko kasi yung ako, pati yung career ko, yung opportunity, lahat sa akin. Dahil ngayon, nagkasakit po. So, ang pangit mang sabihin, no, na isa kang preso ngayon ng asawa mo kasi kailangan mo siyang alagaan, kailangan mo i-attend yung needs niya, pero parang ganun yung nangyayari. Kumbaga nakakulong ka dahil doon sa kondisyon ng asawa mo at kailangan ka niya ngayon. Tama ba? Tama, opo. Tapos sinasabi rin kasi ng fam ko na kahit anong ayaw ko na, kahit anong give up ko, kailangan ako. Yun, parang nandito pa rin ako. Dapat po pa-flight ko na pa Japan sa pinsan ko. Hindi din natuloy. Kasi nga po ito. Okay lang ba, Gwen, malaman namin kung ano yung mga career na give up mo? Anong career yung give up mo? I mean? Dito po sa Pinas, online casino dealer po ako. And at the same time, nung nagka-pandemic, nag-VA po ako. Okay. Until now. Kaso nga nung ito na po, hindi na po talaga kami nakakatulog ng maayos kasi pabalik-balik na din kami sa check-up sa hospital. Nag-resign po ako. Kasi nagkaroon po ako, dapat pa flight ko na po sa Japan. Sa spa naman po, doon ako mag-work ng pinsan ko. So, hindi ko na din po ginaw. Parang ang nangyayari ngayon, nawala sa akin lahat, DJ. To support and to take care of your husband. Yung nagpapagalaw sa inyo na pera, kanino galing? Sa'yo o sa asawa mo? Combined efforts ba to? Savings, opo, combine. Yung sa effort, yung money ko and money niya naman po. Nagbe-business naman po kami before. So may naitabi naman kayong pera para sa pagpapagamot niya? Opo. Pwede mo ba explain sa amin kung ano talagang current state ng asawa mo? Like bedridden ba siya or may mga activities ba siya na hindi na nagagawa ngayon? Kasi sabi mo may heart failure siya. Gano'n na ba kalala tong heart failure na to? Actually, 2 months pa lang naman po. Hindi naman siya bedridden. Ano lang siya, hingal. Konting galaw, hingal. So,
lagi lang po siya dapat nasa aircon na talagang yung temperature is malamig. Tapos, nakaupo, nakahiga, ganun lang po everyday. Hindi siya pwedeng ma-stress, ganon. Hindi po. May sinabi ba yung doktor na ilang years siya mabubuhay or meron ba siyang... Wala naman, DJ. Yun nga din yung siguro, nagka-anxiety siya. Feeling ko. Kasi natatakot siya na baka mawala siya anytime, ganun ba? Gwen? Hello, Gwen? Nandiyan ka pa ba? Baka biglang nagising yung asawa niya. Tingin ko nga. Oo, kasi pinatay bigla eh. Patay ba? Binaba. Binaba. Nagising nga yung asawa. Palagay ko, nasa kabilang kwarto yung asawa, tapos pumunta lang siya sa rooftop. May rooftop yung bahay. Laki nakita eh. Uy, pag casino dealer ka, malaki ang kitaan. Tsaka may mga tip, di ba? Totoo. Alam mo, dude, yung ex ko dati, nagka-casino dealer din siya eh. Tapos, doon ko na-realize na ang pagiging casino dealer, sobrang kailangan ng skill ng pagiging matalino at magaling sa math. Oo, dude. Hindi ka pwedeng 80-80 dun. Hindi ako bagay dun. Ako hindi rin ako bagay dun kasi hindi ako magaling sa math. Hindi rin ako ganun kahusay sa mga ganung klaseng bagay. Basta meron dun yung yung parang, ano ang tawag dun yung kapag nagkamali ka? Salto. Yung may penalty ka kapag nagkamali bawas ka. ako dun. Oo. So, mahirap din yun para i-give up mo yung klase ng career na yun. Kasi yung training doon, ang hirap ng pagdaanan at ang hirap makapasa sa training. Tapos magiging, casino dealer ka. And then, yung pag-VA, sabihin na natin na maraming opportunities dyan. Pero sabihin natin na ang laki pa rin ng kitaan, lalong-lalo na kung ang client, or ang nagpapasahod sa'yo, US base or ibang bansa. So, mahirap din yung kinalalagyan ng ating top secret sharer na para bang isinet aside niya muna yung sarili niyang lifestyle, routine, yung buhay niya in general para pagsilbihan yung asawa niya. Pero ako naniniwala naman ako na kapag asawa mo talaga, sa hirap at ginhawa, magkasama kayo. Nandiyan man ba siya? Nawalan daw siya ng wifi doon pero... Tinatry ba niya? Ayan. Makakonect. Sana naman huwag tayo umabot ng mga 12:30 Oo nga eh. At may mga bata pang nag-aantay sa atin. Oo, yung mga supling, no? Ganun. Oo. Ay, supling ba yun? Akala ko, sabi mo 18. 18 years old. Sa'yo doon din eh. pa rin, para supling. Bigat yung pinagdadaanan niya. Anyway mga kabisyo, sa ating pagbabalik. Kung babalik pa tayo at mababalikan tayo. No? Andun na muna po namin awitin sa inyo. It's a beautiful song by England Dan. Just Tell Me You Love Me. Ano? Meron pa siya? Sinabi sa akin kung nakalagay na daw. Bigat nga yun, sayang. Gusto niya pa naman na makahingi sa atin ng advice. Na-disconnect siya. Disconnect, dude. You love me. Hindi pa natutulog ang Enzong-zong. Sobra. Okay. Dito may mukha ko. Sabi ko, guys. Dude. Parang hindi na siya nagre-reply. I think... Kailangan na natin Sorry. Dahil yung aking anak ay
Tsaka, hindi na rin natin mabibigyan ng maayos na hustisya. Paalam lang tayo. Magpaalam lang tayo. Or sabi mo na lang yung thoughts mo. Kahit di na advice, thoughts mo na lang sa kanya. Kung nakikinig man siya. Oo, tayong dalawa. Sakit naman ng kanta, dude. Grabe naman yung awitin ni Dan. England Dan. You love me. No? Sakit na. Sa Sakit ba bagay, yun? bagay doon sa doon sa awitin. Bagay yung awitin doon sa tinatanong nung caller natin kanina na mananatili pa ba ako? Dapat ba akong kumapit? Just tell me you love me, whisper words. I so long to hear. Ano na? May pinipindot si Titan Jello yung effects pero wala siya mapindot. Ang tigas. Ang tigas dito na pinipindot kong effects. Tawa ko na lang. Ganyan din ako kanina, wag ka mag-alala. Anyway, totoo naman. Pero, hindi ko siya masisisi kung yun yung naramdaman niya. Valid yung nararamdaman niya na nandun yung ginive up ko naman lahat. Parang halos lahat ginigive up ko na para sa'yo. Pero parang hindi naman nagbabago yung ugali mo. Parang sa side ng babae, masakit. Yes. Darating at darating yung puntong mapupuno ka at mapapagod ka. At kaya ka na lang nananatili kasama ng taong yun. Ay hindi dahil sa pagmamahal, kundi dahil sa responsibilidad, obligasyon. Pangit mang pakinggan, pero minsan yun na lang talaga yung nagpapagana sa'yo para araw-araw bumangon ka para dun sa taong yun. Pero baka pagmamahal din naman. Na ibang klaseng definisyon ng pagmamahal. Na kahit na alam mo sa sarili mo na etong taong to, marami ng sama ng loob na ibinigay sa'yo, nananatili ka pa rin. Baka yun yung klase ng definisyon ng pagmamahal na pinapakita niya sa kabilang banda. Yun lang. Sa akin naman, partner, hindi ko naman alam kung ano ang magiging reaction ko ngayon o ibibigay kong payo, opinion. Kasi, nandun pa ako sa punto na gusto ko munang malaman yung sagot niya sa mga katanungan kong baon sana. Ano ba itong mga katanungan mo at baka nakikinig siya ngayon? Unang-una, syempre, bakit niya ba't niya talaga, kung mahal niya tong lalaki na to, or kung ba't siya nagpakasal, una, at hindi naman sagot yung pangloloko to sa tao na to, para maramdaman niya na sapat siya. Yes, diba? Marami akong tanong na hindi ko lang din bitawan ngayon dahil malay mo, tumawag muli siya. Napaghandaan niya, sana, diba? no? Bukas, diba? Ready tayo tomorrow din, no? Para sa continuation ng tawag ng ating kabisyo na si Gwen. Bukas pa rin yung programa namin para tanggapin yung tawag ni Gwen. Baka lang talaga nawalan siya ng wifi. Akala namin nagising yung asawa eh. Yes. So, bukas po kami dito. At para masagot din yung mga tanong ni Titan Jello. Ako, nadadama ko siya na nahihirapan siya sa sitwasyon niya ngayon eh. So, yun palang yun din yung masasabi ko. Na baka may iba't ibang klase tayo ng definisyon ng pagmamahal. So, kung ano yung definisyon natin ng pagmamahal, let's embrace it. And let's try to be happy. Kasi napakaiksi lang ng buhay din para tayo ay malumbay at malungkot habang buhay. So, eto na. Pampadagdag. Sa lungkot o saya? Ano yung ipa-play nating susunod na kanta? Lungkot o saya? Pwedeng lungkot. Pwede ring saya. Pwede ring saya. O, sige, sarap na lang. Kasama nyo, DJ Rakitera. DJ Titan Jello. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio.
sake!